Surat An-Nasr. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamawain. Idha jaa nasrullahi wal fath. Kapag dumatal sa iyo ang kalinga ni Allah at tagumpay, وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ فِي دِينِ اللَّهِ أَفْوَاجًا. at inyong napagmamasdan ang mga tao na nagsisipasok sa relihiyon ni Allah ng maramihan. فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَاسْتَغْفِرْ إِنَّهُ كَانَ تَوَّابًا. Kaya't ipagbunyi mo ang mga papuri sa iyong Panginoon at manalangin ay gawad niya ang kanyang kapatawaran, katotohanan. Siya ang tumatanggap ng pagsisisi at nagpapatawad.